Ang Pilipinas ay puno ng iwaga, misteryo at katakot-takot na nilalang. Kung gusto mo maarinig ng mga ganitong klaseng storya, paabutin sa 100 likes ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel para laging maging updated sa mga nakakatakot na storyang hatid ng Night Shift Stories. Naaalala niyo pa ba ang ilan sa senaryong nagbigay ng matinding kilabot sa ating manonood sa pelikulang Feng Shui? Kung saan unang maririnig ang mga yabag ng lotus feet. Dahan-dahan. Ramdam mong papalapit na siya. Sasabayan ng malakas na sigaw at pagkagimbal ng bidang si Chris Aquino bilang karakter ni Joy Ramirez. Sa ibang senaryo naman ay nagpakita siya sa baba ng hagdan kay Lotlot de Leon bilang si Alice. Sa lahat ng mga nakapanood na ng Feng Shui, di maikakailang ang multo ni Lotus Feet ang pinaka di makakalimutang karakter sapagkat iba ang hatid niyang hilakbot. Nakakatakot. Ayon pa nga sa survey, taong 2004 to 2006, talagang naging panakot na sa mga bata ang paggaya ng tunog ng Lotus Feet. Ngunit ano nga ba ang pinagmula ng Lotus Feet? Tunay ba o haka-haka lamang ang multong ito sa pelikula? Ano ang misteryong nakabalot sa likod nito? Para sa episode na ito, aking tatalakayin at ibabahagi sa inyo ang buong kwento. Ngunit bago tayo magtungo at mawili sa buong storya, nakapag-subscribe ka na ba rito sa Night Shift Stories? Kung hindi pa, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell at kung sakaling magustuhan ng video na ito, maaari mong i-like at i-share sa mga kaibigan mo. Nagmula ang lotus feet sa ancient China. Kilala bilang foot binding ang tawag sa prosesong ito. Ang foot binding o ang pagpapatigil ng paglaki ng paa ay isang tradisyon sa China, kung saan binabali ang mga arko sa paa ng mga kababaihan at nilalagyan ng benda. Ang dahilan ay upang hindi na ito tuluyang lumaki pa. Pinapasuot rin sila ng bakal na sapatos o mas kilala sa tawag na lotus shoes na siyang makakatulong sa prosesong ito. Purong kababaihan ang kasali sa tradisyong ito, pati mga batang babae ay diligtas. Sinisimulan ng nasa mas maagang edad sapagkat malambot pa ang buto kaya't madali lamang baliin, isiksik at baluti ng tela. Kilala ang tradisyong ito sa bansang China, ngunit ito'y illegal na ngayon. Nagsimulang maging popular ang tradisyong ito noong ika-11 hanggang ika-12 siglo sa bansang China at sinasabing ipinatigil noong panahon ng dinastiyang Sung. Ilang beses na rin sinubukang ipatigil ng mga emperors ang proseso ng foot binding, ngunit di sila nagtagumpay. Taong 1664, sinubukan muli ni Emperor Manchu Kangxi na ipagbawal ito, ngunit siya'y nabigurin. Taong 1912, matapos ang Nationalist Revolution, nagsimulang maipahinto ang foot binding
at nakumbinsi ang mga Chinong hindi nga naman makatarungan ang tradisyong ito. Gaano ba kahirap ang foot binding para sa kababaihan? Di makagalaw ng maliksi at masigla. Di makasayaw, di makatakbo. Di makapaglakad ng maayos. Dahan-dahan lamang kung lumakad. May naitala na ring namatay dahil sa impeksyon sa paa. Nade-deform ang paa at nagiging sanhi ng paloob na pagtubo ng kuko. Mahirap linisin. Nagiging abnormal ang sirkulasyon ng dugo, kaya di gumagaling ang sugat. Isinisiksik sa masisikip na bandages ang paa, itatali ng mahigpit upang makamit ang 3 to 4 inches long na haba ng paa. Tila kasing haba lamang ito ng paa ng maliit na bata. Ngunit ang tanong, bakit pa nila ipinagpapatuloy itong gawin kung hirap at sakit lamang ang dinaranas nila? Simbolo ng kagandahan. Magandang imahe, magandang pinagmulan. Isang status symbol ang bound feet. Mas maliit na paa, mas maganda. Mataas ang tingin sa'yo. Kapag maliit ang iyong paa, mas malaki ang chance mong makahanap ng lalaking pakakasalan ka. Pinaniniwala ang pagkatapos ng hirap na dadanasin mo sa proseso ng foot binding, habang buhay na karangyaan ang kapalit. Hindi ka magtatrabaho ng mabigat. Donya kang ituturing habang ikaw ay nabubuhay. Sa panahon noon sa China, kapag malaki ang iyong paa ay ikakahiya ka ng pamilya mo, ng buong angkan. Ituturing kang malas, kaya't lalayuan ka ng kalalakihan at walang magnanais na pakasalan ka. Kaya noong taon kung kailan naging illegal na ang foot binding, maraming kababaihan pa rin ang palihim na nagfo-foot binding. Kahit banned na ang prosesong ito, ay mas matimbang pa rin ang kanilang paniniwala, kaya't ipinagpapatuloy pa rin ng marami sa kanila. Noon lamang ito, ngunit sa kasalukuyan, tuluyan ang nagbago ang pagtingin sa kanila. Ang bound feet ay hindi na simbolo ng kagandahan, kundi patunay na ang kababaihan noon ay biktima ng seksismo at pagiging dominante ng lalaki. Ito'y ebidensya na ang karamihan sa babae noon ay ape, mahina, at lalaki ang may kontrol sa buhay nila. At yan ang istorya ng Lotus Feet. Salamat sa pakikinig, mga ka-Nightshift. Huwag kakalimutang mag-subscribe kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito. I-like at i-share mo na rin sa mga kaibigan mo. Abangan ang mga susunod pang kwentong puno ng hilakbot na naitala na sa libro ng kasaysayan. Hanggang sa muli. Marami pang hatid ng mga nakakatakot na storya ang aming team. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel, i-like ang ating video, at ibahagi sa inyong mga kakilala ang nakakatakot na storyang ito. Maaring i-comment down din sa ibaba ang inyong natutunan at kung saang bahagi kayo pinakanatakot.